Paglilinaw lang, Mr. Chairman. And this would be prejudicial to our discussion. Napag-usapan natin kanina ang rule of sub judice. Kung sakali ba magpe-present ang ABS-CBN at magtatanong ang ating mga kasama dito sa Kongreso, pwede bang sumagot ang ABS-CBN at hindi nila i-invoke ang sub judice rule? Tama po, Congressman PD Barsaga. Maaari pong sagutin ng ABS-CBN lahat ng katanungan na kaugnay sa prangkisa sapagkat ito po ay prangkisa at ito po ay batas. Sa madaling sabi, kung hindi nila sasagutin at sasabihin nila, I want to respect the sub judice rule, otherwise I may be charged by contempt by the Supreme Court, hindi natin tatanggapin yung dahilan na yon ng ABS-CBN. Hindi po natin tatanggapin at sila po ay nanganganib na ma-contempt dito sa hearing na ito. Bagong prangkisa, maaari ko po bang matanong ang ating committee secretary kung nakapagpasa ang ABS-CBN ng mga kaukulang dokumento? Comsec. Yes, sir. ABS-CBN has submitted the requested documents last Thursday. The issues brought before, during the previous hearing, and we expect that ABS-CBN will be able to answer the following. Una, whether or not the acquisition of ABS-CBN by the Lopez family after the EDSA revolution was in accordance with the Constitution. Pangalawa, whether or not the ABS-CBN application violate the 50-year constitutional limitation for a franchise. Sa pagkakataon pong ito, ibinibigay na po natin ang pagkakataon sa ABS-CBN upang kanilang mairepresenta ang kanilang nakahandang dokumento, ebidensya at kanilang mga argumento. Pinagbibigay alam ko po sa lahat ng ating mga piling panauhin na patakaran ng Kamara de Representante o House of the People na kayo ay magsalaysay under oath na ginawa niyo po na kanina. Kung kayo ay sumang-ayon, maaari na po kayong maglahad ng inyong mga dokumento at mga ebidensya at ng inyong mga argumento. ABS-CBN, you're now recognized. Thank you, Mr. Chair. The Honorable Chairman of the House Committee on Legislative Franchises, Congressman Franz Alvarez. The Honorable Chairman of the House Committee on Good Government, Congressman Jose Antonio C. Alvarado. The Honorable Speaker of the House, Alan Peter Cayetano. The Honorable Majority Floor Leader, Martin Romualdez. The Honorable Members of this committee, the Honorable Members of the House present. At the plenary and on Zoom, good morning. Sa agenda po ng komite, 4 na bagay po ang tatalakayin namin ngayong araw. Unang-una, sinabi po nung isang linggo, di na po dapat buhayin muli ng Kongreso ang prangkisa ng ABS-CBN sapagkat ayon po sa ating saligang batas, ang buhay ng prangkisa ay di dapat lumagpas ng 50 taon. Ang nakasulat po sa saligang batas, Article 12, Section 11, ay no franchise shall be granted except to citizens of the Philippines, nor shall such franchise be for a longer period than 50 years. Malinaw po ang kahulugan nito na bawat prangkisang ibinibigay ng Kongreso ay hindi pwedeng lumampas ng 50 years. Pero wala naman pong sinasabi na ang buhay ng isang kumpanya ay may limitasyon na 50 years. Pwede naman pong bigyan ng panibagong prangkisa. Ang patunay po nito ay ang mga kumpanyang nabigyan ng prangkisa ng Kongreso. Makikita po ninyo sa listahang ito ang mga halimbawa ng mga kumpanyang nag-ooperate ng lampas 50 years pero nabigyan pa rin ng panibagong prangkisa. Ang sinasabi sa saligang batas ay ang isang prangkisa ay hindi maaring tumagal ng lampas 50 years pero hindi po nito sinasabi na pag-abot mo ng 50 years ng serbisyo, hindi ka na pwedeng magpatuloy ng serbisyo. Ang sinasabi lang po ay kapag nag-expire ang iyong prangkisa, kailangan kumuha ulit ng panibagong prangkisa
at ang ibibigay na bagong prangkisa ay hindi pwedeng lumampas ng 50 years. Pangalawa, sinabi din po nung isang linggo na ang dati naming chairman na si Eugenio Lopez III o si Gabi Lopez ay Amerikano at naging Pilipino lamang noong 2002. Nasa 1935 Constitution po na kapag ang iyong tatay o magulang ay Pilipino, ikaw ay isang Pilipino from birth. Si Mr. Lopez po ay pinanganak noong 1952, kaya sakop po siya ng 1935 Constitution. Ang tatay at nanay niya ay parehong Pilipino, kaya from birth, automatic na siya ay isang Pilipino din. Ang sinabi po ng Department of Justice noong 2001, at babasahin ko na lang po ang mismong dokumento, granting the request for recognition as a Filipino citizen of Eugenio Lopez III, it appearing from the within records and the additional documents submitted that he was born in Boston, USA, the legitimate child of Conchita Lao and Eugenio Lopez Jr., both natural-born Filipino citizens, and may therefore be deemed a citizen of the Philippines pursuant to Section 1, Article 4 of the 1935 Constitution. Malinaw po na ang reference nito ay Section 1, Article 4 ng 1935 Constitution na nagsasabi na the following are citizens of the Philippines, those whose fathers are citizens of the Philippines. Totoo po na may US passport si Mr. Lopez. Ito ay dahil ipinanganak siya sa Amerika. At sa batas ng Amerika, kahit hindi Amerikano ang magulang mo, kapag ipinanganak ka sa US, automatic po na may hawak ka rin na American citizenship. Pero ang pagiging American citizen niya at ang paghawak niya ng US passport ay hindi nangangahulugan na hindi rin siya isang Pilipino. Pangatlo, sinabi po, ABS-CBN lets non-Filipinos own its common shares through the issuance of Philippine Depositary Receipts or PDRs. Unang-una po, sa simpleng lengguwahe lang, ang PDR ay hindi isang share o pagmamayari sa ABS-CBN. Malinaw po ito kasi ang humahawak ng PDR ay hindi nakakaboto sa kahit anumang bagay sa pamamalakad ng ABS-CBN. Paano ka magiging isang may-ari kung hindi ka pwedeng bumoto sa anumang bagay na may kinalaman sa pagpapatakbo ng kumpanya? Pangalawa, ang pagbenta po ng PDR sa publiko ay inaprubahan ng SEC noong October 4, 1999. Paano ito magiging labag sa batas kung ang ahensya mismo ng gobyerno ang nagbigay ng permit para ibenta ang mga PDR na ito? At pangatlo po, idinidiin ng ABS-CBN dahil sa mga PDR na ito. Pero ang katotohanan ay hindi lang kami ang nagbenta ng mga PDR. May ibang media company din na nagbenta ng PDR tulad ng GMA. At hindi naman ito naging issue sa pagbigay ng prangkisa nila. Ang pang-apat na issue, sinabi po, bakit tila ura-urada at habang magulo pa ang lahat dahil katatapos lang ng EDSA Revolution ay biglang napasakamay ng muli sa mga Lopez ang ABS-CBN. Nakabatay po ba ito sa batas? Ito siguro ang pinakamasakit na paratang dahil nga ang ABS-CBN ay sinara ng gobyerno noong 1972 pagkatapos madeklara ang martial law. Hindi po binenta ng Lopez family ang ABS-CBN. Basta ginamit na lang ng iba ang mga facilities ng ABS-CBN na walang binayaran. Kaya hindi po totoo ang paratang na bigla na lang napasakamay muli sa mga Lopez ang ABS-CBN dahil sila naman ang tunay na may-ari nito. Sinabi po na ang pagbalik ng ABS-CBN ay hindi ayon sa batas. Pero unang-una, ang PCGG mismo ang umaksyon na ibalik sa mga may-ari ang Channel 2 noong June 1986. Na hindi nakabatay sa batas ang pagbalik ng ABS-CBN sa pamilyang Lopez. Your Honors, nakadetalye po sa mga dokumentong isinumite namin sa committee ang lahat ng sinabi ko. Nandito po ang mga abogado namin para sumagot sa anumang katanungan ninyo. Ulitin ko po, ang isang prangkisa ay hindi maaring lumampas ng 50 years. Pero walang limitasyon pagbibigay serbisyo ng isang kumpanya basta ma-renew ang prangkisa nito. Ito po ay nasa saligang batas at pinatunayan ng mga aksyon ng Kongreso.
Si Gabby Lopez po ay isang Pilipino dahil ang ama niya ay Pilipino. Ito po ay nakasaad sa saligang batas ng 1935. Ang PDR po ay hindi katumbas ng pag-aari sa ABS-CBN. Ito po ay aprobado ng SEC at ito po ay ginagawa rin ng ibang media company na nabigyan ng prangkisa. Ang pagbabalik ng ABS-CBN sa pamilyang Lopez ay ayon sa batas at may basbas ng 3 ahensya ng gobyerno, ang PCGG, ang Office of the President at ang Korte Suprema. Yan po ang aming katotohanan. May nagsabi po kanina that ABS-CBN deceived many when we said we are in the service of the Filipino. I believe there are many voices who will speak out and assert that our service to them has been genuine and real. Sana ang taong bayan na lang po ang magsasabi kung ang serbisyo namin ay naging tunay at makahulugan sa kanila. Maraming salamat po. Maraming sa mga... Chair. Mr. Chair, Congressman Marcoleta. bago po tayo magtapos, merong sana akong bagay na isasangguni sa inyo sapagkat magpapatulong ako sa inyo. Ito pong ibinigay sa akin na ito po yata yung dossier ng ABS-CBN. Ito po ay may 83 pages. Malaki po ang problema ko rito sapagkat hindi ko po kayang basahin ito. Kahit na po siguro yung kuwago hindi niya mabasa ito. Ihingi po ako sa inyo ng permiso, lalapitan ko po sana si Mr. Katigbak para ipakita ko po sa kanya ang aking discomfort. Hindi po ako makakapag-participate sapagkat hindi ko po kayang basahin. Kapag ka po itong unang 10 pahina ay nabasa niya, mangangako na po ako dito, hindi na po ako sasama sa pagtatanong na ito. Kaya lang po, importante sa akin ito, kailangan bigyan niyo po ako ng permiso, ipakita ko mismo sa kanya sapagkat hindi ko kayang basahin. Congressman Marcoleta, you're permitted after the hearing. Kailangan po naka-record na ipagpinakita ko sa kanya kasi po, sayang naman po kung hindi ko may papakita Magiging parte sa kanya. na po ng interpellation yon, Congressman Marcoleta, and we will guarantee that you, isa ka po sa mga mag-i-interpellate sa ABS-CBN. Paano nga po ako makakapag-interpellate, hindi ko nga po mabasa eh. Ito po yung problema ko, kaya kung gusto ko na po ipakita sa kanya, baka gusto po, meron po silang mas mabuting kopya nito. Okay. The committee secretariat will be directed to get better copy of the documents that are needed by Deputy Speaker Marcoleta. Mr. Chairman, Yes, Congressman Barsaga. unang-una nais ko sanang humingi ng printed or hard copy ng statement ni Mr. Carlo Katigbak. At pangalawa, nais ko ring imungkahi na isama natin as sport issue whether or not mayroon bang paglabag na ginawa ang ABS-CBN sa prangkisa na inisyu ng ating Kongreso. I think this is very important. Maraming salamat po, Congressman Barsaga.